kalingap, andito po kami ngayon sa Pambuan Glamping. Kasama ko po ngayon sina mga anak ni Kuya Robin. Yan, sina Amanjut, sina Sukjut. Ayan po, sina kapatid ni ate ano. So mag-swimming po kami ngayon. Grabe, anong pangalan ng aso mo? Rice. Rice? Ayun, pwede yan ano no? Kuya Robin, no? Rice. Saan tayo? Doon tayo, sa presko. Oo. Doon ang presko eh, oh. Kaya. Si Ate Pia kasama din. Grabe. Uy, ako nang madala, nahihirapan ka dyan. At si Ma'am Buena. Ayan po. Hi. At si ano, Uy, salamin pala si dito. Cedric. Ang ganda, nagulat ako. Maliligo salamin. tayo dito. Ano pa man? Maligo Yan, ka. maraming salamat, Ate Oo. Weng. Si Cedric Sir po Alvin. ayun, no? Ayun, oh. Nahuli-huli pa. Yan. May salamin. Ano, Sir Alvin? Yan, nakagala. Relax po kami ngayon. Pakita mo ako, Sir Alvin, oh. Yan. Ayan. May salamin. Dito ka mauupo mamaya, mainit pa ay. Ay, inususya. Dahil tayo, sige, sige. Yan, ay doon tayo maganda doon Sir Alvin at ma-presko baga. Ay, doon muna maganda tayo. ang nakuha mong table ah. Yan, Oo, syempre. magandaan niyo tayo po. Si Cedric, oh. Grabe. Masarap nang mag-swimming. Swimming na agad. Sigaw nga eh. Gusto ko nga eh. Pasok agad. Kaso yung ano natin, sasakyan natin, wait, hanapin natin. Kalingap. Dito po muna kami mapresto at mainit doon. Ito ang presko po under the tree. Ate, yung aso. Ay, kitang-kita ang dagat. Ipapark ko lang yung ano. Yung aso. Tapos kunin mo na yun. Yun, mga kalingap. Ganda ng dagat, oh. Oh, Ate Mary Rose, anong ginagawa mo dyan? Ang ganda oh. Oh, ako muna ha, baka magkalaglag tayo dito. Oo, pag nalaglag, solo ka lang. Ay, ano pa man. Ay, wow, ang ganda. Uy, picturean ninda ako. Yeah, picturean mo ako Sir Alvin. Yung. Sige, sige. Picture natin. Alam lang, mas maganda ako. Si Bibi, Oh, ay, okay, okay. 1, 2, 3. Click. Dito. Yan, maganda mo yun. Wow! Uy, si Drake pa Saan dyan. ka? Si Drake, dito ka. Dito ka. May ano pa, oh. May wagang balon. Bawal maghubad, ha? 3 feet. Baka ano yan? Yan po. Yan. Ay, ma-freeze ko Sir Alvin. Wow! Dali, ang mga Sofyan! Nasama si Sofyan. Dali, Sofyan! Ay, ang sasaya ng mga bata, Sir Alvin. Maraming salamat. Ay, inay. Shower muna bago mag-ano sa swimming pool. Yan, social na ngayon. Naka-shower. Oh, hello mo ito! Oh, si Coco! Dahil mo na nag-shower. Excited. Sabi mo, bawal, wag ligo. Tukjot. Ligo na. Sana all. Oh, baligo na this guy. Ay, ano nga? Ano ba? Ma-picture muna ako Sir Alvin nga. Oh. Ay, ang chinelas ka. Ang chinelas ka. Sa babaw Ako patay nito. Oh, ligo. Ay, naiingit ako. Picture muna ako naman. Mababaw lang! Yan, mababaw lang! Oh, mababasa. Akala ko
bawal ang bata. Hindi, ang mga marunong maglang. Ay, marunong din Sir Alvin maglang. Nagpipicture ka dyan ah. Sayang kasi Sir Alvin yung outfit ko kung mapapasa. Oo. Mamaya, ma-picture muna. Sige, guys. Sayang. Yan, na-picture ako Sir Alvin. Grabe, bagay na bagay ka dyan. O, picturean, dali, picturean. 1, 2, 3, click. Meron yan, Sir Alvin. Oh, meron, meron. Ako, Sir Alvin. Meron. Okay, oh. Ma'am, nilo ito muna. Yan, salamat kay Ma'am Bena. Picture ako. Wait lang. Ganun lang, wag ano, wag straight. Kamuti kasi ang matutulog sa kwarto ka. Pragyat! Ay, si Pragyat! Gino yan. Ang gira. Grabe. Picture, Kuya Robin, picture. Dali. Bibicturean kita. Oh. Picture. Oh, grabe. Picture yan, picture. Pwede kayang i-underground habang nagpi-play. Okay, 1, 2, 3. Malubog tayo, B. 1, 2, 3, go. Ganito Kuya Robin lang pag ano. Ano, basic. Ano ka? Stick na. Ay, hindi pala, hindi basic. Mahirap. Ano lang, malangoy ka lang. Dapat yung paa mo nagka-flap sa ano. Ganito, tingnan mo, tingnan mo. Got right. Right. Ready, get set, go. Yan. Oh, wala na. Oh, Wala na lamos. lamos na lang. Oh, patay. Patay kayo. Ang mahina ka lang, saglit lang. Sorry. Sorry. Okay, ako nalalawin mo na kita sa ano. Yan. O parang ano ko? Kasi balok na. Garaki. Pag wala kamay lulubog. Baka sama pa naman na sa ano, tinutulong. Gaya kay Kuya ano, kay Kuya Eds na lunod ko din sana siya. Di ba? Damay sana ko. Pero kaya mo naman ano mo. Kung hindi natutunan, Pupunta tayo sa kabila. Ang ganda daw dun eh. makakabila ka ditong walang tukod. Oh, Baba! kaya. Baba! Oh. So, mahinga siya. Oh, mahinga, tapos pwede na siya mag-ano. Okay lang. Ay, palutang muna. Ganun muna, oh. Oo nga. No, palutang. Kasi yung pa ako, hindi kaya. Yan. Parang palaka. Ganito. Lamoy asin yung palutang. Nahawak yan. Yun, palutang muna. Marunong ka na, palutang.
Kaso hindi matagal. Oo. May tukod. Pero okay na, masaya na ako marunong ng 4 na anak ko pag na may baha o kung ano, sila na tulong sa akin. Ay, ang galing ni Sukyot. Oh, malalim po yan. Oh, galing ni Sukyot. Oh, malapit na. Oh. Ito na, galing. Palakpakan. Style na yung parang Oo. Galing ni Sukyot eh. May sariling style. Di nakakaalis. Kuya Robin, hindi nakakaalis. Yan. Ay, grabe. Oh, ito na po ang pagkain namin mga kalingap. Inayos ko na yun, Sir Alvin, para pagpunta mo, maganda. Oh. Kitang-kita ang mga... Ay, katalo si Ba't di ka ba naligo? Mamaya, Sir Alvin. Ano po si BPI, pasaway. Mainit lang. Oh, kain na tayo kay Cedric. Ang ano natin? Yan. Wow, maraming salamat. Chicken. Yan. Na picture muna tayo, Sir Alvin. Oo, tayong lahat. Ay, tayong lahat. Tayong lahat. Ano po? Oo. Lamig. Papatubig ko. Yan. Hoy, ma-picture dapat muna kita. Picture. Kita gabon. Paano naman? Para iyo ang lalag ni Sir Alvin. Ginababa. Ayun, maganda mo. Maganda. Oh, tara picture. Oh, dito tingin. Ready muna. Oy, medyo nagamoy na eh. Oh, dito ano, Mary France. Oy, lingduin ko Sir Alvin. Yan. Hi. Ayan na. Kain na na. Kain na na. Yan. Kain po tayo. Uy, Ate Pia, kain na na. Kasi naman ni Ate Pia, no? Mama din namin. bantay na siya sa anak niya. Kaya Ay, may paho pa, oh. Paano Sir Alvin? Maraming salamat. Dahil kaya. Tara, kain mo tayo. Ay, si Baby. Yan. Kontento si Baby. Kontento dyan muna, baby ha. Makisama ka muna ha. Yan. Nakain muna si mama ha. Yan. Diyan ka lang muna. Tuwa-tuwa siya, oh. Inay ko gad. O tara. O nagsayang ako Sir Alvin o. Maraming salamat sa nag-sponsor ng rice cooker. Yan. Ganda ng ano, no? Kaya ano. Yan. Malaki, O to, malaki yung plato. rice cooker. Ano yan yan. Sige na, buksan na. Ikaw nang magmaluto ka muna. Maluto. 3 kilo. Maluto muna. Yan. Tara, kain na tayo. Sir, may plato po dito sa... O, kain na. Kain na. Ayun ko na sa disposal nila. Yun. Ito yun na. Oh. Ang kakainin ko ito. Di, ang kakainin ko ito. Tama yan. Ayun po, sir, plato po. Plato kay Sir Alvin. Wag na yan. Ano yun? Ay, dala pa po sa Pagkaigit atin. mamula. This guy pa. Yan, yung plato na kamo Sir Alvin. Para hindi maglugyat-lugyat na yan. Yan. Oo. Naman tawag dyan, this guy. Lagyat. Luto ni Ate Pia. Ano po? Chicken. Ano yun? Ako na. May mga kanin na yung... Lulu. Kaling. Ayos, Mama, papa. Plato na sa ko. Ito sa akin mamang kaling. Sige, wait lang. Minamahal lang. Nangunguha ko Kaling sa ko, mama. Wait lang. Basta akin. Basta akin. Yehey! Kabigay mo eh, madudulong ka mo eh. Kaya ko kaya. Sabi ko, hayaan ko muna mag-ano itong kain din tayo mga kalingap, kain po tayo. Kasi baka sayang. Magkuha na lang ha pag gusto Basta akin. ka. Pares ko man pala si Baby Iggy. Nakamanukan pati. Puti. Puti na nga puti. Si ang dati. Lang. Isa pa mo yung maluto. Sarap.
Ako pa. Dali lang, ate. Duman na uta. May pa yun. Kaya ihulog ka. Hintay ka dyan. Oo, alat lang. Oh, taon to. Sa ating mama na kasi. Tatanggalan ka na ni Sir Alvin Prinsesa. Ihulog na ni Sir Alvin. Mama, dapat tubig na. Masa akin. Ay, sorry, bibi. Dali lang. Akin mano ba? Mintay ka man dyan. Maluto mo ba? Kasi yan. Wala yan. Ako yan oh. Happy lala. Huwag ko maluto. Pidip-pidip dada. Pidip-pidip dada. Dikit lang daw. May ketchup naman. Ketchup daw. Dada. Nga ano? Maketchup ako ma. Mama luto. Mintay ka man dyan. Nakatigil. Saan mo daw itong plato daw? Hiyap. Bakit yung mga gato? Mm. Ayan. Uy, ay, ano pa lang tayo. Akala ko dito pagkakatan. Karakana. Oh, Nangirit man. Nasulo man. Nirit. Okot ka. digdi yung nga. Oh, Palulaan. Di mga pumama. Hindi ka prap yun. Mahulog ka pa yung pandak. Bakit ka ngayon? Magagawin ka pa. Tumaan na lang. Kanin? Kanin? Kay mama mo yan. Kanin, kanin. Ma-orderin mo na. Ha? Sama ka. Nakain na tayo. Ay, silaw ako. Didiyon mo na lang. Ngayon, sa inyo. Parang masarap ito. Adobo Parang may ito. nahiling isang tao. Ano pa? Fried chicken. Ah. O ikaw, Mary Rose. Ipo. Kumuha ka ng lumpia. Nasusupog ka pa. Si rice. Mama, papa, si Papa ka ni Rice na sa bag sa bulsa ni Mag. Rice ang pangalan? Taas lang. Kagado ko ba? Parang masarap. Grabe. Kain tayo. Pagkain. Salamat po Ate Weng. Ang pagkain, no? Sayang ano? Dahil kay mahal si Ate Ang nga ni Sir Alvin, ano? Ang sabi kasi ni Ate Wing, sayang naman baka magtag-ulan pa at saka si Ma'am Wing na baka manganak na, hindi na makasama. Kaya ngayon na. Oh, nakasama pa. Ay, sukjut! Uy, grabe sukjut. Di nagpapaawat. Joke lang. Baka mag-aama ng sukjut. Ayos pa siya pagkaon. Magugutom. May ano pa doon? Madami pa doon ulam. Gusto mo pa? Ito sila Kuya Robin po. Hello po, maraming salamat po sa pagpabibigyan ng pagkain, papanggala. Palangoy. Salamat po. Kasama po namin si Brony. Oh. Under the tree. Matihi ka bagang kain din. Naman ate. Aba mo na ko. Maraming salamat kay Ate Wing, nag-enjoy lahat. Grabe pang pagkain, sagana. Mahal pa ang entrance, ano Sir Alvin? Palan ano? Pera nga na ito. 120. Kahit mga bata. Eh, yung kahit mga bata, may pang discount. Wow, maraming salamat Ate Wing, nag-enjoy kami. 3 years old. Naka-discount ako dito sa cottage natin. Ah, cottage. Ay, 100 ang discount. Wow! oh, ang galing. Dahil nanaon. Kasi Sayang. ito 500, ito 600. Sabi ko kunin ko dalawa, 1,000 na lang.
Ay, iyo kasi. dalawang Maganda dito Sir Alvin kasi mapresko tapos malimpoy. Hindi mainit. Wow. Isa doon, oh. Medyo mainit po kasi doon sa ano. Mamaya, pwedeng Kasi kumanta. hindi ka mag-video okay, may sigurado mo maganda ang boses mo. Baka mag-ulan ha, pasaway ka. Kanta tayo mamaya. Ayaw makanta Yan. Maraming salamat kay Ate Wing. Kain po tayo Ate Wing. Ikakain na lang po kita dito. Mamaya ilalangoy na din po kita. Totoo si baby, nakaloyos. Nagagala tayo. Ay, baka malunod ka. Ingat ka, madlalim dyan. Manaligo tayo Sir Alvin! Ay, ilalangoy. Kanina Sir Alvin, kala ko malalim na masyado. Nagririrap ako, nabudbud na yung ulo ko. Wala na, nagsantok. Iyo po, nagsantok yung ulo ko. Tara Sir Alvin, dito tayo. Taya. Oh, taya na lang ako Sir Alvin. Tinigis. Tayaan pala yan. Maraming salamat po kay Ate Weng dahil po ngayon na-experience namin po ang pag-swimming. Maraming salamat po. Sobra pong nag-enjoy ang mga bata. Lalo na din po ako. Grabe, Sir Alvin? Grabe pati ang pagkain. May tira pa. Merindalan mamaya. Grabe, Sir Alvin? Maraming salamat po talaga. Kay Ate Weng talaga, maraming salamat po. Sobra mi pong na-appreciate lahat pong ito. Grabe talaga, maraming salamat po talaga. Kasama, hindi man lang pati po kami, kasama pa ang pamilya ni Kuya Robin. Maraming salamat po. Siyempre kay Sir Alvin, maraming salamat po Sir Alvin. Grabe, Sir Alvin, hanggang ngayon ang mga bata ayaw pa din magpatigil ay parang ngayon lang nakaswimming. Ayan po mga kapatid ko, man po, Kuya Robin, tagal man na po nakakapag-swimming, po. Maraming salamat talaga. Social pati dito, Ayo, private pati, ay kaya. Maganda pati ang CR, Sir Alvin. Malinis talaga po, maganda talaga po. Kahit yung po, cottage, ang mahal din talaga. Pag private talaga, po, Sir Alvin, mahal. Yan, ang ganda pati, Sir Alvin, ang linis pati po, maghapon, kaya, sige, guys. Maghapon ang swimming, relax. Wow, maraming salamat po sa lahat pong sponsor. Siyempre po sa Team Kalingap, lalo na po kay Sir Alvin. Siyempre kay Lord talaga, grabe si Lord. Grabe na ang binigay sa amin na blessing. Sobra na. Maraming salamat po talaga. Ate Weng, maraming salamat. Nilangoy na po kita. Hindi man po ako pwede magbabad kasi po may padidi man akong chikit eh. Maraming salamat po sa lahat pong sponsor. Maraming salamat po. Thank you, welcome. Salamat Sir Alvin. Yan. Ganda po talaga dito mga kalingap. Grabe, ganda. Presko ng hangin. Oh, may nangunguha ng naglalangoy din. Tuhad. Tuhad kasi pag kinukuha natuhad. Siya mga. Kaya Ganda pa
gusto dito. Ganda po dito sa Papu Glamping Resort. Ganda. Ah, maraming take-out si Days guy, maraming take-out. Out pa kami. Tsaka siya. Tirang from fried chicken. Ay tinapay pang pantinda daw sa Alvin. Pang tinda. Ay, kinay ko gayon. Okay, take-out time. Siya. Yung take-out mo si Tia. Para kay Sukyut. Yan, meron din ako. Pansit, ang daming pansit. Ang daming tirang pansit. May Ganda dito. take out pa ano Sir Alvin. Nagmerienda lang may pa-take out ka. Terminal lang pag mapuntan daip. Pero may take out si this guy. Inay ko na yun yan. Yung ano, chicken. Gusto nyo. Ay, chicken. Oo. Sarap ng ate Tia. Take out. Pansit. Ayan po, tapos nang maligo, mga kalinga. Yo, kay Ruben, tapos na rin. Naliga ka ulit? Hindi ako naligo ulit. Dito ka lang ano sa ano tulog. Kaya sa baba. Pero masaya naman, masaya sila. Maraming salamat po sa para papasaya ang lubi ko sa amin. Maraming talaga. Kay ano nga ang pangalan nun? Ate Wen. Si Ate Ate Weng. Well, Ate Weng po, thank you po. Saya po sila ng itim. Ng itim nabusog. Lalo si Sukyut nabusog. Pula-pula ng mata. Game yan, pag basta pagkain, game si Sukyut. Agutom yan, mamaya dalo. Kain yan. Nagbabala lang. Na tayo dito Sir Alvin ah. Oo, masarap. Relax po kami dito ngayon mga kalingap. Maya po, mauwi na din po kami. Maraming salamat kay Ate Weng. Nag-enjoy ang lahat. Maraming salamat po talaga. Thank you Ano po. kaya Ruben, ano? Grabe mga bata po pag ah, grabe. Hindi nag-ahon kung hanggat di mag-itim. Tapos namula ang mata. Maahon pag gutom. Namulaw talaga. Namulat ay, nakamulat si Sukyut pag nalangoy. Magaling maglangoy si Sukyut. Nagano, pag naganon lang eh. Kahit ng taba siya, yung katawan niya lambot. Kapjot. Oo. Galing maglangoy. Galing. Sukyut, lalo na si Sukyut. Niggers na. Ang cute ng aso ni Sukyut. Oh. Ari ko! Joke lang. Hindi si Pabjot. Oh. Meron na si Mami na, oh. Gutom-gutom. Mga may itim. Aso nang itim talaga. Mga niggers na po yan. Mga niggers na oh. Sila may, oh. Sir Alvin, oh. Gutom-gutom, mga bata. Tapos na po Grabe sila kasi- mag-swimming. Oo nga, grabe kasi yung Daming dalang pagkain. Kaya may merindalan pa. Ito yung patingin mong puto Sir Alvin, oh, ang dami pa ano. Puto. Ala, aman. Aman. Itim. Si Buti ba Baby, may baby relax din lang. nag-itim? Oh, hindi nag-itim. Hindi ba naligo ay? Oh, Ano, may naipon ka na? Anong naipon mo? oy, tulog-tulog. Dili mo Sir Alvin. Oh, babad sila ay. Eh, yung ngayon po ako, naligo lang, saglit ah. Bawal man bang babad na po. Yan. Si Harman siya din. Nag-itim din. Gawa ng nagpara babad. Yan. Oh, si Puti oh. Ay, sige, grabe. Oh, grabe oh. Sige lang, kain lang ng kain. Kain ng kamo. Nagkain man na po yung si Cedric sa kayong kuya ko po. Nauna po kami. Yan. Ano po dito mga kalingap, ang ano, dagat. Swimming pool po doon. Naglabas ang tunay na color. Sukyut daw. Magaling maglangoy si Sukyut dahil kaya. Talo ng bata. Ayan po, magpapaalam na po tayo mga kalinga. Maraming salamat po sa panonood ng ating sa ating channel, Kalingap Alvin. Supportahan po natin ang buong team Kalingap. Especially Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, and Kalingap mga Kalingap. At syempre sa aming mga channel, Kalingap Alvin, sina Kuya Robin, mga K-Boys, lahat po ng buong Team Kalingap, supportahan po natin. Salamat po mga Kalingap. See you next sa ating next video mga Kalingap. God bless. Bye bye.
ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso, matulungin. Yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Wala